Inbili ni Batak City Mayor Marky Chua ti panakabakante takin sa paset itiya na uram nga tiyandaan. May gabuda ito iti manarimampay lang ti investigasyon, ti BFP, tinuuram nga paset iti public market. Aming aglaklako kat bagsakan sa nerpalang ti paglakwanda, ba't may white investigasyon, kaya may pasigurad dito umili nga agtuturong iti tiyandaan. Meron po mga nagbebenta sa harap pero we are discouraging them kasi po meron pang mga toxic na usok na lumalabas. So, ang market po natin ng mga vegetables ngayon is in the Bagsakan Center. Nandun po muna sila nirelocate West Mayor. Yung mga owners po ng mga dry goods at saka yung mga nagbebenta po ng mga groceries sa harap, hindi pa po recommended na magbukas. I think siguro ang pwede po natin buksan, if ever, for emergency, yung mga pharmacy natin, partially pwede silang magbukas, sir. Kung upon the approval of the BFP, kung safe na po yung area. Hindi po natin gagalawin, Vice Mayor, yung city officials, yung fire scene. Hindi po muna natin siya pwedeng galawin kasi ongoing po yung investigation ng BFP. Timulong dito kaming ti PNP ng bantay tinaurang mga pasatsyandaan tatong saan nga maasak parte ng unay ng investigasyon. Kabayatan na agkid daw titulong ti city government iti national government parte rehabilitation ti tiyandaan agsibot dakkel nga pondo iti kasapulan kaado nga tagilako ti namin bisang nga nauram agsibot aliso na kayam ti apoy iti dry goods section. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.